Sahod na, guys. Laki. Subscribe. So ayun guys, what's up po sa inyong lahat. Magandang umaga. So umaga na po dito. Bali nag-claim po tayo ng YouTube salary natin. Second salary na. So ito po ay nilaan ko sa damit. Para anong tawag dito? Mabigyan lahat ng naging parte ng vlog na to. Ito po yung damit namin na binili ko. Pinagawa ko pala yun guys. So ayun na nga, nagpapasalamat po ako sa inyo, sa mga nanonood dyan, sa mga nagkompleto ng salary namin ngayon. So maraming salamat po, at sana po di po kayo magsawang magsuporta sa amin. So bali pagbubutihan pa namin yung mga vlog namin kahit busy na ganon. Ito guys, ang bibigyan ko lang sana ng damit ngayon is si Bossing Kevin, Konsehal Joey, si Francis, Victor, si Kulot, at ako. Kasi yun yung laging pumapasok ngayon guys, yung attendance. May nagbasean kasi ako ng attendance noon nung per sahod namin. So nabigyan sila ng uniform. So ngayon, yun kasi yung laging pumapasok ngayong second sahod. So ang sahod na yun, pinaghirapan namin. Pero naiintindihan ko naman yung iba kasi, yung mga iba kasi guys, nung unang sahod namin, hindi ko nabigyan ng damit. So ngayon binigyan ko. Pero next time guys, pag may next time pa na sahod, kung sino yung pumapasok talaga, yun lang yung yung bibigyan natin, ganun. Kasi sila yung naghihirap guys, kami. Sila Bossing nga, tsaka Francis, Kuya Joey, si Kulot, ganyan. Tala, huli tayo, vlog tayo, ganun. Mag-ilaw tayong gabi, ganun. Tapos ano ba, so wala akong masabi kasi baka maemot ako guys. Second sahod na namin, so hindi ko pa sila mabibigyan o ang tawag dito, maabutan kasi konti pa lang yung sahod natin guys. Bali ito kasi yung last na episode namin guys, kung saan kami last na nagsahod, nung per sahod namin is, lang tingnan mo. Yan guys, ito siya, episode 65.
Bali nag-stop kasi itong vlog guys, mga 2 months, 3 months ganon. Tapos tinuloy namin nila bossing Kevin, nila Francis, Kulot, Konsal Joey. Bali tinuloy namin to. Bali in 2 months guys, kami ng episode, mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Bali, ang second sahod guys na episode is 65. 2 months namin ginawa yung 65 episode. Nung nag-stop yung vlog guys ng per sahod, nag-stop kasi yun. 2-1 yung subscribers natin. So nung nag-umpisa ulit kami, nag-start ulit kami, bali nadagdagan siya. Ang subscribers natin ngayon guys is nasa 4.38. So bali nadagdagan siya ng 2 mahigit guys. 2 months. Yun ay ang tawag dito, sa tulong nila boss Kevin, Francis, Konsel Joey, Kulot. Naging lumaki yung mga viewers natin. Naging 2K, 3K, 4K, 1K at ganoon guys. So maraming salamat po sa inyo guys. Trinay ko din po na mag TikTok, mag-post sa mga TikTok. So ito na po siya. 1 month and 6 days po itong account namin sa TikTok. Bali dumami po siya, lumaki po siya, at nakakatulong po siya sa pag-grow ng YouTube channel namin. So maraming salamat mga ka-idol. So dito pala makita yung YouTube salary guys, kung pwede mo nang i-claim. Wait lang. Look. YouTube Studio dashboard lang isa, salary. Bali bumilis po yung salary namin within 2 months. Bumilis po siya. Ito po siya, $100. Ang kinita po namin ngayon last 1 month po is $80 sa tulong po ng mga kasamahan ko guys. Kaya po binigay ko yung damit, binigyan ko lahat, pero alam ko kung sino talaga yung mga deserving guys. Pero okay lang yun. Pero tignan natin sa mga next na vlog, kasi nag-start ulit tayo ngayon kung sino talaga. Ngayon na po mga episode na to, itong last na episode na to, yung sahod, mag-start tayo kung sino yung mga papasok, kung sino yung mga talagang willing na mag-vlog. So sila po yung bibigyan natin next time. Yung mga iba kasi guys is busy, pamilyado kasi, busy sila. Kahit naman ako busy, kaso ayaw kong itigil guys, kasi
umaangat na yung analytics natin. Bali lumalaki na yung YouTube channel natin, lumalaki na rin yung TikTok account natin. So sinisingit ko pa rin siya sa oras ko. So ito lang po masasabi ko guys, maraming salamat po sa mga sumuporta dyan at nagbibigay lakas sa amin dyan, mga sponsor namin dyan. Maraming salamat po sa pag-stay nyo sa vlog namin, pagtitiwala sa amin. So asahan nyo na mas gagalingan namin at mas mag-i-improve kami sa mga vlog namin sa mga susunod. So maraming salamat po at God bless po sa inyong mga kabosing. Thank you.